Sa video na ito, ipapakita ko sa inyo kung paano pagsamahin ng dalawang video gamit ang QuickTime Player. Ito pala guys ay para sa mga Mac users lang. Hindi nyo siya makikita sa Windows-based OS or gamit ang PC. Ito ay para sa mga Mac users lamang. Double click nyo yung file na gusto nyong lagyan ng additional video, then click nyo lang yung edit sa upper left, then click add clip to end, then i-add nyo yung gusto nyong idagdag na video, choose media. So automatic mapupunta siya doon sa katapusan or sa dulo ng video nyo. So ito na siya. So kung gusto nyong ilagay sa unahan, parang intro, drag and drop nyo lang. So ito na siya guys. Okay, then click nyo lang yung done. Then pag save nyo na siya, click nyo lang yung file, then export as. So click nyo yung pinakamataas na resolution, which is 1080. Then save nyo na siya. Okay, so ganun lang kadali guys. So hanggang dito na lang ang video na ito. I hope may natutunan kayo sa simpleng tutorial na ito. Please don't forget to subscribe and click the notification bell para sa iba pang tutorial videos ko. Thanks.